kundi ang aton honorable nga board member Mark Paul Gonzales. Okay? Waray bang igaado ni honorable board member Mark Paul Gonzales? Kundi usa naton nga bisita all the way from the city of Ormoc, Madam Emma Cedra Nabo. Okay, maestro, Corracha, please. Susuhan at mga waray magpapapilin lang unang maupay kumpan at kurat sa nasarayaw magpapadayon habisan magungahin ni rasyon kurat sa lagihapon at ayon istiin nga sarayawan di mo makikinlan kurat sa natukan andin arigan kay kung ini mawara magmamamingaw at sarayawan kay kurat sa ulaan ng lahat ang inalibayan kurat sa nakakain mo bisa disitat dihapon na binahama paru-patro kurat sa at maupay sayawon kay kung ikawan magkukakan sa kay waray kagod kalugihan kaya di mo abilidad di pagsayaw ikikitaan. Sige at naman itong iyo ikaralan kung upos pa ito galing pagpasuklit na pag-araw-adam lang kay bakit masunod ka na yanahit pagsayawhan o kagakuran siya pagtawag ang hangaran mo kinahanglis ka dali ay masunod pa untuk iba sa tama pasok-pasok pa ato na tirangan ayaw kita pag-inalalang kaya mga oras bulawan pahit mo sa ini nga kayo kaya kung magkaninay-hinay ka pa asa nga mauunahan ka anong kurso ka na laing lugod ito padala sanit sakay ayaw pa uwi para diri ka maalkansi kakaraga di mo gipayan kundi patuman anim karuyan sa kamay oras pa bikahi kung makalugar ka birahi paniguro-migo ayaw magpaurni. Nagsiring na kato nga ako laan imi kumaon kay ano tigdala nagbago ka akon nag-iba naman ang imong desisyon ala ko na siya man ang karuyan matugod na ko nga ikita nga dumain magugulag bisan kung masamaran iton akon lughan nakaroon ko na nga ay pangan man pero kung mahihimo iday o sa pamumaya ako mahang yung bisan mabuti ay lang karunyak ko iday nga magpagis kitang pagsayaw bisan madali ay lang arayo pa na ayaw hingalimti at mga kalipay namin sa rumanta kapag sayaw na
Board Member Mark Paul Gonzalez ug sugad man dito hanimo ginkaado kan Madam Emma Sidra Nabong all the way from the city of Ormoc. Damo nga salamat. And we would like to acknowledge